Dito kasi kami ni Fimo sa kapatapos. Ayos ka, yung kabit ko pala. Joke lang. Nga, hello mga amigas, amigos! Kumusta na kayo riyan? Okay lang ba kayo? Ako okay lang. Okay pa sa alright. Nasanhiba na naman ako. Hindi pumasok si Alex. Alam niyo kung bakit? Hindi pa siya totally healed. Tumatahol-tahol pa rin siya. Yung aming bintana ba o na ano lang nangyari nito eh? Kailangan kong akitin. Saan banda? Akit ako ng milyon. Ay, ito yung bintana. Makalato. Mga amigos, amigas, hindi din siya ma-open. Lalustrib, pati panty ko, lustrib na rin. Madilim kasi dito sa loob. Kasi hindi na ninyo makita ang ating pagmumukha ba na paano na lang yan. Kailangan ko pang maglinis dito, oy. Sa kalat ng mga anak ko. Alam nga naman sa kalat ninyo. Ayan. Naghahay na si Alex. Good morning! Kumusta? As always, makita ninyo sa vlog ko ang background ko. Diyos ko, masyadong makalat. Kasi may balak ako na i-cover tong aking tripod. So, kailangan ko maghanap kung ano yung i-cover ko. Siguro yung panty ko na lang i-cover ko doon. Joke lang, oy. For the meantime, linisan ko muna tong kalat nila. Diyos ko. Kalat pa more. Anyway, highway. Ganun ako maglakad ha. Backward ba? Silaw. Hindi nyo makita ang aking napakagandang mukha. Nakalimutan ko tuloy na kailangan talaga itapon na daw ito kasi ano na. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, sa mga walang sawang sumuporta. Sana patuloy nyo pa akong susuportahan para ganado naman tayo ba? Everyday. Of course, may galap shout out sa mga new viewers at saka returning viewers. At family, friends, or saan man kayong mga Filipino sa mundong ibabaw, may galap shout out at lagi kayong mag-iingat kung saan man kayo sa mundong ibabaw. Dapat smile lang tayo everyday, di ba? Bawal ang negative. Hindi tayo good vibes naman. Pasensya na kayo, wala akong proper na, ano ba, iPhone. Gumawa na naman ako sa panibagong tripod. Ala, nakalimutan ko pala ang gamot ni Alex. Makalimutin na talaga ako ba? Kailangan ko palang gamot niya ba? Diyos ko. Ito, gamot sa heart niya. Everyday to. Mga amigos, amigas, dapat hindi makalimutin na. Paano na lang makalimutan ninyo yung pangalan ni Mr. Ninyo na? Mahirap na yun. Baka matamboy kayo wala sa oras. So, kalimutan na ninyong lahat. Huwag lang pangalan nila. Tingnan nyo naman ang mug ni Alex, oh. Ang binili kasi ni Mister, ito may mga printed ba, oh. Paw Patrol man ito. Agoy, natunaw man, oh. Tinunaw ng aking pagmamahal. Medication, prusim. More water. Dobre? Mommy, need to clean up here. It's a lot of mess. You have a cough? No. Now I know what you are doing. You are just pretending. It's okay. You're always been like that. Marating yung ginagawa yan. Nagpe-pretend kasi si Alex minsan ba? Umuubo-ubo siya ba? Para maka-absent. Minsan kasi pinatamad din siyang pumasok. Tapos dito ko nilalagay yung mga pagkain namin. Pagkain namin? Mga snacks ng ating mga anak ba? Ano lang to? Lalagyanan ng gatas? Sabi ko na sa inyo, hindi na kami bumibili talaga ng mga dami. Kasi iwas gastos ba? Mahal talaga ang mga binihin ngayon. Habang marami pang mga boxes-boxes. So ito lang muna, DIY as always talaga. Yung sinasabi ko kay Mr. hanggat maaari, huwag tayong bumili. Marami namang mga plastic. Huwag kang itapon. Alam niyo kung sayang lang yan. Masaka na tayo bibili kung makaluwag-luwag na. At ito lang masasabi ko sa inyo. Nagmamagawa ako sa inyo, please lang. Huwag niyo i-skip ang ads. Dito ko lang siya nilalagay sa ibabaw ng ref para magdali lang ba makuha yung mga pagkain ng mga anak ko ba. Tapos yung ref namin, hindi ko pa yan na-arrange. Tapos kunti lang laman yan. Tignan nyo yung ref namin. Oh, Diyos ko. Ang dami pa palang yogurt dito na binuksan ni Philip. Sino kakain yan? Kayo? Ay, of course, ako ang kakain yan. Pero mamaya ko na yan kakainin. Kailangan ko munang maglinis dito. Linisan ko muna tong kalat nila. Uy, alam nyo naman ang buhay ina. Kailangan talagang maglinis. Bago mag-proceed sa lahat ng bagay. Nag-away na naman tong mga to. Mga laruan lang ang dahilan dito. Linilinisan ko talaga to every day. Kasi ayaw kong makalat dito. Basta kusin na. Everyday ko naman to siya ginagawa, pero alam mo, yun naman, magluto, kalat na naman, marami na naman dumi. Kaya kailangan maglinis-linis din pag may time, diba? Oo, oh, saan kami pupunta ngayon? Uy, sana hindi ka ulan ba? No? Para naman makalanghap kami ng sariwang hangin. Yung hugasan ko, mamaya ko na yun, hugasan yan. Unti lang naman yan siya, so dito linis lang muna.
Kailangan magsulat si Alex ngayon ng pangalan niya at saka yung alphabet. Kasi hindi man siya pumasok ng kindergarten dito na lang. Advanced na kasi yung teaching ko sa kanya ba? Dito ko din inilalagay yung mga books ni Alex at saka ni Philip. Yung gagamitin lang namin everyday. Ayan yung gumamit nitong notebook. Si Alex, ayan, nilalagyan lang niya ng mga sticker-sticker. Uy, kailangan talaga switch off yung TV. Kasi hindi makapag-concentrate si Alex. Kailangan talaga makunas-unas ako dito bago ko i-proceed doon sa table na magsulat si Alex. Anyway, nalinisan ko na to kagabi. So, kailangan ko talaga linisan na naman ulit kasi marumi na naman ba? Ayaw kong may masabi si Dianan ba? Na madumi yung kusina niya. Eh, dito na naman maglinis si Mami sa table, be. Damit to ni Mister. Itatapon na niya. Nakita ko kasi na maganda naman ito pagpuna sa table ba? Kasi madali lang siya mag-absorb yung mga wet area. Oh, naglaro na sila. Pumali! Opse! Pumali! Pumali! Naglaro na lumawa. Alex ko, Mami need to switch off. I need to switch off the TV. You need to play with Philip ko. Ano? Because later, you need to write your name here and the alphabet and then Mami, I need to cover. Then my tripod. Tom, I hope that there's no rain outside so that can go up. Lupe? Ano ni kasi yung blanket ni Alex? Uy! Ang mga kakabuhay ba na wala yung mga blanket niya? Bakit talaga ito ba? Yan, tinutupik ko ito na maya-maya dito. Gagamitin na lang niya, siyempre, batay. No choice. Dito kasi si Alex mamaya ang sulat ng name niya at saka yung alphabet na big and small. Last time kasi, sinulat niya big letters lang. Philip ko, Alex. Gidi si. Kodse. Gidi, kuya. Gidi. Pwede kuya Alex ko, but time to write here because I need to cover the tripod. Sabi si Prosim, Potom, you will play. And pinapasulat ko muna yan si Alex. Alex ko, what you are doing, Alex? First is your name, Alex Harshani. And then you can follow this, what Mommy wrote it here. There's big and small letters. Prosim, write it properly, kuya. If you don't know how to write the alphabet, you need to call Mommy. Hayaan ko lang yan sila magsulat. Sorry, Alex ko, I forgot to prepare your eraser. Pasensyahan mo na kasi ako lang naman yung teacher na bukot-bukot. Alam naman yung isulat yan. Gustong-gusto nga niya yung ganito eh. Kasi challenging daw. Dati kasi big letters lang yun. Dito linisan ko lang tong ano namin. Kwarto. Hindi ko pa ito naayos ang maigi eh. Kaya kailangan ko muna itong iayos. Tapos dito ko minsan sinasablay yung ito kapag wet. Ngayon dry na kasi. Isablay ko na lang sa dito sa aking balikat. Dito kasi kami ni Philip at saka ako. Ay, shit, yung kadip ko pala. Joke lang. Dito sa kabilang, kina Mister. I-close mo lang ang door kasi nandun sila pyesan. Maririnig nila ako. Ito yung room nila, Mister. Minsan kasi nagmamadali siya, hindi kanya maayos ang kanya bed. Kuha pa pala ako ng cover para doon sa tripod ko. Saan kaya ako maghanap nito? Ah, doon ako maghanap sa stockroom. Dito ako maghanap. Baka may mga newspaper dito na maganda. Ay, magazine pa pala. Ito siguro ang gagamitin ko. Para sa ating tripod, kaveran ko. Ah, ito. Maganda to. Medyo makapal ba? Kasing kapal ang pagmumukha ko. Charot lang eh. Ay, dito ako sa kusina magbalot ng ating tripod. Hindi pwede doon sa table. Nandito si Philip at saka si Alex. Diyos ko, panggulo to eh. Hanap ako ng part na maganda siya tignan ba? Para, ito kasi oh, kailangan kong makaveran ito. Kasi hindi siya maganda tignan ba oh. Ayan, tignan niya man sa likod. Ang pangit kasi pagkagawa ko eh, hindi siya even. Kailangan balutin ba? Balutin ba ako? Nakagradang yung baliwan. Titira pa sa agad lang ba? Hindi ko kasi kumagamit eh. Nagamit ko to once. Tapos na, tinatago-tago ko ba? Hindi ko kasi siya nagawa ng maayos. Nung gumawa kasi ako, nung nakapikit ako ba? Charot lang eh. Ang hirap maging mahirap.
Alam nyo ba yung mga amigos amigas, nung dumating ako dito sa Slovakia, kinakahiya ako ni Mister. Sa totoo lang, kahit saan yung shop kami pumapasok, to first month namin ni Alex dito sa Slovakia, ay naku, ay, kung alam nyo lang, nainis talaga ako sa reaction niya. Alam nyo kung bakit? Nagalit man siya sa akin ba na every time na umiiyak si Alex, ang rason niya, bakit daw umiiyak si Alex, ganito, ganyan. Then nakakahiya daw sa mga tao, pinagtitinginan daw kami. Ang sabi kong ganun, ibata naman yun, natural lang yun. Oh, then sinabihan ko siya, ah, nahihiya ka sa akin, kinakahiya mo kami. Palibhasa, si Alex, hindi kamukha mo, kamukha ko. Sabi niya, hindi ganun, ganito, ganyan. Tapos inis na inis talaga siya sa akin. Nung nakita niyang, ano ba, umiiyak si Alex kasi, ano ba, kakain sa loob. Tapos, gusto mo pakarga, hindi po mga ganun. That time, sabi niya, bawal dito kumain sa loob ng shop. Sabi ko ganun, anong bawal, bata nga ito. Baon natin ba, para sa kay Alex. Naiintindihan naman mga tao yan. Hindi ganyan, nakakahiya. Umabot pa yun ng isang taon ha, bago niya natanggap yun sa sarili niya na may anak talaga siya. Yun. Parang na-feel ko din noon na parang hindi pa siya ready ba sa lahat ng consequences. English yun. Reaction kasi niya, parang gano'n na rin na in short, hindi siya sanay. Then may pagka-perfectionist pa naman siya. Buti na lang, nawala na yun. Last month lang, inaway ko talaga siya ng bonggang-bongga. Hindi ko siya inimikan. May in-upload na ako nung hindi ko talaga siya iniimikan. So, sobrang inis ko sa kanya ba? Nasabi ko talaga sa sarili ko nun, bahala na, na hindi tayo inimikan. Ang importante, matuto ka ba? In the first place, kung ayaw mo ng mga obligasyon, ayaw mo ng ingay sa buhay mo, eh bakit ka nag-asawa? Hindi na talaga siya umiimik. Hindi na siya nagsalita. Eh kung ganun, tapos, nabigyan na lang ako. Talagang na, ano ako ba, na-surprise ko. Natauhan siguro siya nung sinabi ko sa kanya, bakit ka pa nag-asawa? Kung hindi mo kami matanggap, edi, umuwi na lang kami ng Pilipinas. Doon, naano siya. Nahimas-hisan. Hindi na siya nagsabi sa akin ng ganun, wala na. Kinalimutan na niya yung mga reklamo niya dati. Noong 2019 yun, hindi ko talaga makalimutan yun. Ngayon, natuwa naman ako. May improvement naman siya. Yan lang minsan, hindi talaga maiwasan sa mag-asawa, may away talaga yun. Pasensya na kayo, hindi ko na napaipakita sa inyo kung paano ko ito ginawa. Natapos ko na talagang balutin ang aking tripod o binalot ko ng aking pagmamahal. Hello, hello mga amigas, mga amigos, di ba? Ang ganda tignan. Then, ito na si Alex, malapit na siyang matapos. Pilit ko siya, pasensya na kayo, yung phone ko kasi na full memory. Itong utak ko, hindi pa naman full. Charot lang. O, tignan nyo dito, o, paano kami makalabas? No, parang uulan naman ata to eh. Ayan, oh. Masyado pang malamig. Ay, Diyos ko. Mamaya na. Tinignan ko lang kung pwede ba kami makalabas. Philip ko, nanazim. Are you done, Alex ko? No. Ganyan, binibigyan ko talaga siya ng activity every day. Kasi hindi siya nakapasok ng kindergarten. Very good talaga si Kuya Alex. Gusto-gusto talaga niya magsulat na ganyan ba, challenge. Wala, ang aking tripod. Philip ko, nini! No. Masira yan, baby. Precious pa naman yan. Pinaghirapan ko yan. Ni, babo ko. Wala pa naman si maming pambili ng tripod. Huwag naman ganun. Lahat na lang kayo eh. Pinapahirapan ako. Tama na. Parang awa nyo na. Ang buhay ko dito sa Slovakia, hindi madali. Kasi hindi pa kami magkaintindihan. Kumbaga yung adjustment namin sa isa't isa. Hindi ka ganun ka, ano ba, comfortable. May tendency ko talaga na almost mag-aaway talaga. Kunting pagkakamali na mag-aaway kami as always. Pero natural naman yun, spicy sa buhay ba? Anyway, please lang, huwag niyong i-skip yung mga ads ko. Diyan lang talaga ako kumita ng sata. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lang for today's. And please, huwag niyong kalimutan na mag-like, and comment, and share. Subscribe and hit the bell button. Para updated guys sa mga bago namin upload every week. And see you in our next vlog. God bless. Bye, guys!